Dahil yung laro nyo kanina, wala yung set din yung ano, drop, smash, drop shot, smash, drop shot, smash. Drop. Nag-aano siya kapag hanap na sa likod. Kasi kaya likod lang na. Ay, ito ko na ito. Ay, yung sinwitch nyo kayo. Pero sinabayan din nila eh. Sinabayan din nila yung likod nyo. Smash drive, smash drive. Drive nila. Yung matangkad. Mag-register ba muna? Kami naman pangit yung nabunod ko kay Dante. Si Dante tsaka si Kit yung nabunod na kalaban namin quarter. Tapos binodega-bodega nila si Archie partner. Si Archie yung lite. Adala, bibigay nila sa akin. Inch machine na lang. Sa akin. Adala, ilan na yung nabato sa akin. Puro naman smash. Pinagod nila si Arturo. Lamang lang. Pero mundi ka na, not bad. Hindi na, ito lang ah. Kasi Richard. CR. Sino partner ni Kuya Fred? Air Force din. Si Rosen. Ito contender. Ito contender. Mapating. Guard! Nakadalawang palo yung partner. Labo ako na lang. Kaya hindi namin na hindi ka talaga matulog. Sabi ko kayo. Open sa kita max. Kaya rin ako mag-trap niya kami ka. Ini-review ko niya. Ganyan niya pati sa may dala. Sabi ko palo. Kung hindi niya nakanuwag yun. Kaya ba't ko kang pumalo? Magputasan kami magaling lang mag-black baller rin nga pa. Sabi ko kayo, medyo umigla ka para mabot mo yung sa coach siya ka. Adi, magkasakit na talaga kasi ang kapatid sasabihan. At wala rin yung kopya kayo. Ay mo, hikikila rin ang dito. The full time at
Balo, kanya pumutay. 30, wala sa point. Mga tupo pa mo. Ay, ba't sabi ko yung tip ng ano yun? Sayang yung niya. Di pati yung nakatapos. Kaya ba mixing yung standard eh? Dapat kakain. Kasi naman kalimut mo. Gusto ko na rin kalaw. Ano yun, masabi ko yung guys. Hindi ka, nandiyan ka na yung gulay, balik na balik. Tsaka tayo nagka-addict ba? Sir, thank you po. Nice gift. I hate you. Pinagbigyan niyo na naman kami. I hate you. Regan, ha? Nagkatamatay na ba? Ikaw pa? Wala ko kaya kami tingnan nito. Gusto ko talagang tingnan biyasa. Kaya ba, may ka-8 lagi kami. Ay pareho silang may kasambut kaya kami. Paano namin ni, lampasan utang 8. Kaya talaga. Pareho lang kapyalong na tangko siya. Pero dahil kaya receive. Kanyang pinasmaran din namin ay malabyak. Malabyak pampain na sa Pilipinas. Sige pa kayo spend. Kasi kaya na kasi kita naman yung
Kasi yung palo ka na depensa na. Pag sunod-sunod na lang. Kaya mag-cross. Mag-cross na. Kaya kami makapuding. Eh samantalang itang doc. Ano po, hanggang paano minsan. Ito na paano. Science time. Science time. Lagi TV-han. Hindi mo ba nagkaigay? Wala. Wala naman isa. Wala mo itang company na GMC. Atin bang kaya eh? Atin pa pa mong pinwa. Sa aking side. In court number 5, ladies double number E, Angela Kumara and Vera Kumara versus Andek Lima and Taro Ocampo. Court number 5, Angela Kumara and Vera Kumara versus Andek Lima and Taro Ocampo. Court number 5. In court number 1, ladies double number E, Italy, Baga, and Ibaya versus Lady Matola and Marcelo Patra. Court number 1. Kung may lift ka, dapat i-lift ka. Tapos, matang tayo na matating siya. Sika ng mag-set. Court number 1. Yeah, kung nag-get second game niya, mag-collapse king dito capsule. Kaya kami makakain. Kasi kami pulis. Pulis na pulis. Ay, di ba? Ano yung alwaya akong pulis ako? Yung boyfriend. Siyempre. Yan na ako man. Yan ang gusto mo. Nakay lang mo. Ay, ako. Ano man ang mati ako. Ito yung payagang pikita eh. Natin na sikat. Hindi naman, ako naman ito. Mas ganda rin lalaki.